Miss ng Kasuelo King Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Reng opinyon da reng bisita king tutuking programa. Alina lo opinyon ning Miki Bandi at pamuntok ning istasyong iti. Pakibalwan niyong masalese nga maano da reng magsalita. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Miss ng Maya paugto kabalen, nanu ko po kanyan. Makyabe kayo, king kaya katamong kwentuhan nung maugto kayo kayong kasalungsungan ampo nung magpainawa kayo. Idake yu po kaya kami nano pong gagawan nyo. Ninong kayabe yu, o nung mamangan kayo nano pong ulam yu. O syempre po ya ako, nano pata, makipagkwento ko pa mo kabang maugto kayo o magpainawan pong malbe. Live na live taon po kayong CLTV 36 News. Ang po kayong CLTV 36 YouTube account. Nung kakatiya po yung live taon mo ngayon ni mag-comment kayo po. Basan ko po later. Balo yun naman, kapag sinabi kong iyabed ako kayong kwentuhan, buri na pong sabyan na maning kaya kayong i-komento, basan ko. Nano pata, ibyemi po kaya kayo ini nga balitang mga palyari. Kaya ti po labuad Kapampangan. Nano pata, ing amanong siswan ang popuing kulturang Kapampangan ing kaya katamong gambulan, king kaya katamong pamitalamitan ngening Miyerkules 9 ning Agosto. Pagmananwan nila po, no? Rengsega na ganang makatutok ngeni king live tamo. At reng kaya katampong birthday celebrators. Ayan, ipakit yun na lang, reng kaya katamong kailangang i-greet for today. Ayan, happy birthday po to Mr. Alan Gumangan ng Kupang Arayat, Pampanga. Metong pong talaturo kay Justino Sevilla High School. Happy birthday mo naman po kang Miss Catherine Gomez. Asawa niya po ning dating kayabe, tayo mo kay CLTV 36 ay Jeffrey Gomez. O yan po yung kayang kaya pong asawa na ngayon mag-celebrate birthday na. At inta mo naman pong happy wedding anniversary greetings, Kenny, para po kang Jo Marie and Eliza May Maniego. Happy anniversary, kaya kayong adwa, sana lakwas pang tumibit, kaya kayong pamiyabe. Ikayo po, kabalan nung kayo pa may kapag-greet, karing kayong kakaluguran na tamo pa po asabyanan nung makanano lakaulag kaya katamo, anong ating kayo pong buring ipa-shout out karela. Yan po, ini na po, ing pami katagon nyo, keniking kaya katamong programa. At saka reta po nga, pa may kapag-comment, kaya katamong question of the week. Ay ni po, mag-share kayo kung kaya kayong tips. Nang gagawan nyo, ban kanita, pubulok, may piping imalan, lakwas na yung mga labas aldo na talaga pong mamanuran.
King pami katago na ini kabalen o ini na po deng balitang balen, balita, keti Labuan Kapampangan. Kaya be po kareng lakwas ame perwisyo keng albog deng kabalenta mo nga ating pong malating negosyo ne. Kaya naman ing nasada mi kasolusyon na yung problemang itibang balaw sing karelang kapanintunan. Alben tayo po yung reporter niyo. Miyari na inguran at sisilip na yung aslag ng Aldo. O neng panandaman da pamurin, ring aliwata mong kabalen, ing epekto na ning linabas sa bagyong Egay, Falcon at ning abagat kareng-karelang kabiyayan. Basicing situational report ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council as of August 8, 81 barangays la pa rin makalbog keng Mabilog a Pampanga. Metong ka rin mi epektuan ng kantina pipagobra ng Kyra Castor keng MacArthur Highway, Santo Domingo, Minalin. Makalbog pa, anyang puntalan miya anyang Sabado, August 5. Marami po. Kumpara po sa ngayon na bibihira na lang po yung mga customer na pumupunta. Dahil po sa baha, nahihirapan po sila. Tapos yung iba po, ayaw pong bumaba sa sinasakyan nila. Makanyan mo naman yung sitwasyon na di san miking sumangit a kantin ng Lita Reyes. Ayun, laki pong panakitan ngayon kasi po magkantin ko po. Pero eko po magtindang ngayon. Ala po kasing makapag-park kaya ni ngarap. Agpangkang Reyes, kagagawa na pa mong nindalan anyang milabas sa banwa. Dapat miras na niya pamurin iting albog. Ini po kasi ba yung gawain dalan mi ngayon yung kalsada mi ngayon ini pong year pa mo ngayon Pero po ngayon yan, makanyana naman po yung danong. O sana po makagawa na pong paralan para kami po, kami masyadong maperwisyo kaya ning danong ngayon Kempa magbisita ng President Marcos Jr. ken Pampanga Lunes, August 7. Metong karempi sabihan ng long-term solution a water impounding area ken Candaba. Munikala na iting dating DPWH Secretary Rogelio Babe Singson. So since the waterways in Bulacan, because of the talaga excessive releases of water from both Bustos at Ipo Dam, talagang punong-puno yung Bulacan rivers. No? Hindi ho makalabas yung tubig galing Pampanga. So, again, as I was proposing, the solution here, the permanent solution, is water impounding upstream. Samantala, basic datos ng PDRRMC, miras lang mahigit 792,000 individuals ding miapektuan ng Albuquerque, Pampanga. Mahigit 874 million pesos naman ng alaganing may ngasiranta ng mapali, high-value crops, mais, fisheries at livestock kaya ni probinsya. Ako po, Felix Barrios, ingke kayong talasuyo, ating pusong makabalen. Mi daw niya po ing metong nga forum ni Commission on Election Central Luzon, ban kanita mamye pag nakakareng sablang bisang tagal keng barangay at sangguni ang kabataan elections ngeni pong banwa. Keti may banggit la deng 10-point reminders dapat kanong tandanan ban kanita sigurong masali sa ing election. Magbalita ay JM De Jesus. Ing barangay Piakamalating unit ng lokal na kapanibalan kaya ti Pilipinas. Bistaman iting Piakamalati, maragul neman iti katungkulan kin pamamaya serbisyo karing nemalen, ulit ding barangay officials ding at karing frontlines. Kaya naman dapat ya kanong pagsadyan deiti, ring botante at ding bisa paboto kin mayayaliwang posisyon. Pauliniti, neto nga forum din dinao ni Commission on Election Region 3, king Benigno Aquino Hall ni Capitolio sa San Fernando, Pampanga, nganing Martes, August 8. Napakahalaga ito kasi ang layunin natin, mabigyan sila natin ng kaalaman tungkol sa proseso ng pagfapile ng Certificate of Candidacy, ano yung mga alituntunin na dapat nilang susundin at hindi nila dapat lalabagin na batas para lamang ang kanilang kandidatura, ang kanilang hangarin ay mabigyang katuparan. King may sabing forum mimye paganakain Comelec dikil ka rin nga pulong bagya dapat dang tandanan ding bisa manungkulan king baryo. Mumuna na yung dapat metong yamoy posisyon at tagalan. Kadwa naman yung pamamawal ka rin bisan tagal SK no atin lang kapamilya ga kadwa ngantas, king incumbent elected official king bansa, probinsya, lungsod, munisipalidad o barangay. Pega na kada naman na atlo dapat yung kopya na ng COC dapat i-file.
Apat naman kaning kopya na ning election return na kailangan king barangay elections kabang atlo naman king SK. 5 pesos naman ning pwedeng gastos ng king kandidato kada botante. Anam yang aldo ang COC filing ang mag-umpisa king August 28 hanggang September 2, 2023. Pito na ring ibotong SK ang pangbarangay kagawad. Kabang maluyang oras ning botohan king October 30. Nag-umpisa yaiting alas 7 ning abak hanggang alas 3 ning gatpanapon. Siyam na mo naman ng Barangay Election Act ang milabas. Ampo apulong aldo ang kampanya mag-umpisa October 19 hanggang October 28, 2023. Maragol naman kanong sao mga palyaring election forum kaning bisang tagal kindaratang eleksyon. Lalo po sa open forum, marami po nalaman, lalo po sa mga issue sa pambarangay natin, lalo po sa mga incumbent. Tulad namin sir, bilang SK, na maraming issue na hindi ka pwedeng tumakbo dahil may incumbent ka kamag-anak. Lalo na po yun, isa na po yung issue na yun. As a first-timer na tatakbo sa barangay level, napaka-importante na itong forum na mag-attend tayo sapagkat may mga bagong patakaran ng COMELEC. No? Kahit na nakikita natin sa ating experience, still ang dami ko palang dapat pang malaman. Especially yung mga guidelines at lalong-lalo na bagong patakaran na ginawa ng COMELEC. Samantala, may mirmala naman rin bisan tagal king barangay positions ang timong pangako at talo kiking COMELEC rules and regulations. Diyakin kaya kayong talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen. O hindi pa po yung kakatamong balita, makaadyaning magluwal 2.95 billion pesos in gobyerno para kang fuel subsidy ka rin public utility vehicle operators and drivers. At pangking press release, impact ning matas a presyo ning gasolina. Mabot lang 1,640,000 na PUB drivers ding makatanggap fuel assistance. Kaya bakrending tricycle drivers ang pong delivery riders. Nga ng Transportation Secretary Jaime Bautista, kasawop ding Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB bang kanita, bilis ing distribution kaniti. Bukod kay nga panggas, makasawop la naman kanuring cash assistance para bang kanita na ma-improve in karelang daily income. King data ng LTFRB, 280,000 PUB drivers lareng dinang one-time cash grant ning tanggapan. 930,000 tricycle drivers la ring manikwaking Department of Interior and Local Government o DILG at 150,000 delivery service riders ing manikwa, iba't naman po kay Department of Information and Communications Technology o DICT. Makatanggap lang 10,000 pesos ding modern public utility jeepney ang pong modern UV express drivers kabang ding drivers naman ding aliwang modes of transportation hindi na lang 6,500 pesos. Libo naman po kareng tricycle drivers at 1,200 kareng delivery riders. Samantala, kailangan naman kanong i-certify ng Department of Energy o DOE na nilampas yang $80 ang average price ng crude oil king milabas sa 3 bulan. Orang kabalen, dimdamyo po rin kaya katamong balita. Kaya tilabuad ka Pampangan. Bayo tayo po kung mag-commercial break. I-shout out ko lamo po din kaya katamong kabalen na kasalungsungan. Malbek, kaya katamong programa. Hello to Miss Rubilin Castro, Malbeya po, dakala salamat ate. Algoldo kang Malbeking kaya katamong programa. Antimuri ni Mr. Arthur Luris, marakal pong salamat. Sana nung nuka rin kayo man king kasalungsungan, laganas at kayo po keng masanting akabilian. Miss Arlene Padilla Samson, ito pong tagapanood po natin ito ay from Bulacan, although Kapampangan po ang gamit nating lengguwahe sa ating programa. Araw-araw po siyang nanunood at sabi nga niya, natututo na rin siya, meron na rin siyang naiintindihan sa ating pong manong si Swan. Dakala salamat Arlene. And Miss Chantal Miranda Manukdok, Madonna po yung
Austamo kaya ne, Aldoldo kaya naman nakakit na malbeking kaya katamong programa. Ikayungan po, doon na kayo balo, ninungan po ikayong malbe. Nya naman po i-shout out yo po ring lagyuyo, ring kayabe yo. Ban kanita, abanggit na kayo at balo da rin kaya katamong kabalen, ating kaming kayabe. Kenny, kwentuhan. Eko pumama ko king pamanalbe, king nano pata, king kaya katamong pamagbalik, akatalamitam tayo kening studio, inga pambato ning San Fernando, king Misters of Filipinas. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, ang kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga. Nano pata, kabalen, malbe, kayo pa mo rin po kaya katamong kwentuang Kapampangan. Oreni po ne, may kakarakal na laring kaya katamong malbe, pauli ning baluda, introduce ko ne later, yung kaya katamong guest. Pero before that, oreni po, rin kaya katamang pa-shout out from Qatar. Hello to Jepoy Dukut, salamat kayong pamanalbe mo kapatad, hanggang arabong at yung kaaliwang bansa, mo pa mo rin, ay kamakapakyabe kayo ning kwentuang Kapampangan. Hello, king kaya katamong kayabe, JM De Jesus. Maka-feel diyaman po yung kaya katamong abe, ne? Oy ni, malbe, king kaya katamong programa. Kaba siguro nga, yung kaya nga cameraman, dudurot yung mga shots, malbe, kaya katamo. Hello to Ronel Tulabut Desakada, Laban Nico, nga ro, yapi na rin yung army na ning kaya katamong guest. Renz Carlo Pakla, palaban ni Iniko na. Good luck, Miko, sabi na po nga Ronel. Nga na naman Kathleen Santos, hello Kathleen Santos na Malbe. And watching from University of the Assumption, ining kaya katampong kakaluguran at laganas kaya pong lalawanin kayang Facebook page kasi updated ko when it comes to pageantry ne. Ining kaya katamong kakaluguran Lee Basilio Gozun, hello kaya ka kapatad, taglus mo yung kaya kang gagawan bakan ta sasaya kung lalawakin kaya kang FB page karang impormasyon, adadake mo kaya kami. O yun po kabalen makatula po na rin Kapampangan balutala na nakatampong kayo ligaring pageant. Babae man yan o panlalaki yung pageant yan, malyari pong alata mong representative. Kasi po sabi dapin, rin Kapampangan, atin yan yung kapanganda at rin Kapampangan naman deserving la to join. Kasi kakita mo na magsadyala pong masalese. Yan po eya mo kabuda, yung Kapampangan mo kabudatang na dadalanin kaya nga masanting nga itsurain kaya nga masanting nga pisik. Nune bibit-bitane po itang geling nga na ning meto nga Kapampangan. Kalupan na namo po ning bisita tamo ngayon Aldo meto nga pamo pong estudyante, very young at the age of 18. Metong na pong national pageant in kayang Pekyabayan. And take note po first time niyang makyabe pero ni po bibit-bitane in Ciudad San Fernando, bibit-bitane in Labuad Kapampangan, ala pong aliwa yung kaya katamong wali Miko Santos.
O yan, Miko, welcome to our show. Pota, anak ang karakala fans and followers, amalbe kaya katao. Pota, buli mo kata. Bisa ka pa mag-shout out. Shoutout kang kay kang J. Paul Lobis, ayan, kang Big Boy, and Rochelle Valderas, at saka kang kay. Kang Ma'am Maria. Ayan. Kita mo. Oy, Kathleen Santos nga na ne, ba pa kaya po yan, o? At netulaya kaya ka. Rin kaya be mo nga ni, kapatad, pota, buri mo lang i-greet, na very supportive kaya ka. Shoutout ka rin kay ka pamilya ko ken, kari apo ko, ampo ka rin kong ko, ampo ka rin pengari ko. Oy, Nina, abanggit ko ka rin kaya katamong kakaluguran niya, kabalen. First pageant may ni, pero it's a national competition. Lawan nyo po ne, may gumpisa ka rin barangay, may barangay, school, makanyan, provincial, antimano po at saka kay national competition. Makananuwari, kasi first time mo, so makanano kami discover na pwede ka palang makiyabi ka rin makaniting competition. Kaya po may kapakiyabi ako ka rin dahil po kang Direk Gary, kaya kinana ako nung lalaban kong pageant, sinabi ko, alina ako man po lalaban pageant, alak pa pong experience, pero sinabi na po ka na ako, magpursigi ka, ating kang pangarap kembe, anak ka na ako. Tas, ito po, magpursigi ko na abutang king pangarap ko, adyang masaki iya, abutang ke pa rin. Ikit na kang, ningkaya kang handler, i-direct na, ikit na ka, kay meto nga JS Prom. Opo, JS Prom. Nanong ing minuna ng sinabi kaya ka, anyang i-approach na ka? Mumuna po, sinabi na po, ati ko po kanong itsura para pwede kayo pong gamitan ang itsura ko para king pangarap. So, kasi eka agad may kiyabi first pageant may ini. Kapilan mo realized na metong para kareng buri mo kayong biye, makapag-join makanining competition, and siguro later on nung may palad tamo i-represent mo naman aliwa mo yung Pampanga and San Fernando nung na yung mabilog Pilipinas, kapilan mo realize din? Anya pong screening balak sa po ita pong wagyu, pero balo ko kayong sarili ko na agyo ko ita na agyo kong lagpasan at tinumpisan ko na po. Kapilan niya itang JS Prom U na nung ka rin na-discover? Last month po. Last month, so June? May Opo, June. Yan. June 7. June 7, and then kapilan ng audition? July 14. Wow. July 1 14. month preparation. Okay. Rin kaya rin mamaya mag-audition ken for sure Miko, then dati nala. So nabayo karela, and uling malwa na lang makiabe, they know already about the audition. Kanita pa mag-prepare nila. So makanano sinabi kaya kaning handler mo, o makiabe ka ken, mag-audition ka ken. And how did you feel that time? Kaya po, kakarog ko po niya pong mumuna, balak sa po, ako talaga agyo. Kaya sinabi ko sa sarili ko, agyo ko talaga yun ako. Agyo kong lagpasan. Makananong mo peg sa dyan. Kilub na ning pabulan na anularet ang pamag sa dyang geway. Kailangan po talaga, atin po talagang disiplina kayong sarili nung makanano ing physical, kung makanano may pong i-building katawan mo ang popo, itang pamanutod, maranon. Kita mo po. How about ang kayong personality development? Kasi pag mamarap ka, aliwa mo siguro itang kaya kang looks na. Metong ka rin pag-aralan, itang projection, itang akit na itang confidence na, kaya akit na kaya ka balo da. Makanano dang dinevelop kaya kay makanano yung peg-practice and peg-sadyan o nung nano man yung kailangan gawin? Kaya i-direct Gary po, papractice na ako po nung makanano magisabi, karing alwan tao, nung makanano yung gawang ko, dapat kong gawan para makaila po, ma-amaze la ring alwan tao ka na ako. Actually, masanting ing makanya na ikit na pa ning kaya kang handler na i-direct na kilub na ning pabulan agyo na nakapalang isabak. Kaya national competition na ini, anyang mag-audition ka, makanano kayo karakal? Kay 100 plus, pero kabuuan po ning meg audition is 700 plus.
So kumbaga, anyang batch mo, kasi by batch balo ko Opo, kaya. by batch. Kaya tang batch mo, 100 kayong mayigit, tapos 16 kayo mo, right? Opo, 16 lang mo, 16 lang mo po nga may pasar. Ngayon, mabilog ang Pilipinas yung audition na yan. Luzon, Visayas, and Mindanao at ilang audition. So, at saka kayong 700. Opo. And then, pilan kayo mo out of 700, pilan kayong official candidates? 40 candidates. Oh my God. Lawan nyo na po, Kabalen. First time na, pabulan niya mong megsadya. Pero miya po karetang 40 official candidates out of 700 audition. And knowing, karetang 700 areta, dakal kareta yung awsan tanang veterans, kay baluda na talaga. Ining pageant ay ni Misters of Filipinas. Malyari yung bang ikwento kaya kami, makanami ako sa tingin pageant ay ni at ninong naretang balo mong produkto na nining pageant ay ni? Kaya po, dakal na rin pong sining katatao ang pong may kasaup ka rin kabataan, lalo na po ka rin kayo nakan. Dakal na po nga saup king province daw. Nung nano pong advocacy da, nung nano pong asaup da king karelang province. Kaya po, may kayabi ako po kini para asopan ko la rin kabataan, lalo na po rin kayo nakan. Nino mong idol mo? Kareng mo, sige. Idol ko po Neil Perez, ita pong polis sa Menyang Boot king Mr. International, and Ayon Perez. Are they connected kay Misters of Filipinas? Dinalala rin ba kene o Opo, dinalala rin po kayo. so bala mo buri mong tukyan. Opo, yapak da po. O syempre nabanta naman po rin Kapampangan nung makanyaning kaya kang outlook kaya kang nasa gawan tamungan ba kanita uling din di ayon din Kapampangan la bala mo maka-proud at bibit-bitan tamo naman tang lagyunan ni kaya katamo probinsya. Can you give us an overview? Makanano yung itang audition? Nanong pe pagawada kaya kayo? Kaya po, kitang da po ka na ako is nung bisa akong mag-artista or sumikat bilang model. O nanong peki ba't? Peki ba't ko po parehas. Dahil kasi po ati ko pong multi-talents kasi po agyo ko naman po andyang may sabi-sabela po rin kana akong kay obra. Kasi po ati ko po kasing time management nung makanano kaya pong kaya ning kay ko ing oras ko kay meto nga bagay. Artista, biyasa kang mag-act. Opo. Wow. Talagang talented yan sige, sabi mo multi-talented ka. Biyasa kang magkanta. Opo, biyasa ko po. Wow. O sige, biyasa kang tumera. Opo. Biyasa ko po. O sige, imbalo ko dapat architecture student ka o nang sabi mo pinitang nandin po may pagkwento na kami o nang milog ketang kota na ning State University Alulubana. Architecture student ka dapat biyasa ka mag-drawing. Opo, biyasa ko po. Nando drawing mo? Kaya po, portraits. O Karang sige. tao. Kaya kaning gawan. Kaya Mr. Pilipinas ating talent portion. Opo, atin po. Pwede mo palang gawin. Nanong gawan mo talent? Kaya abang tetarak po, magkanta. O ita po Dimdam yan po kaya katamo nga pagmaragular representative na ning City of San Fernando and Pampanga. Of course, kita mo na, paano mo pala may pakarine, kasi lawan nyo naman po, diya sa yung makibat, dakalya po talento at mag-enjoy po, kaya kaming kwentuhan. Inya naman nung mag-enjoy kayo, eko po, tutok ng kayong pamanalben, nagbalik ya po, yung kaya katamong programang Nanong Pata. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga.
Bis ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Bis ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Bis ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Bis ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Bis ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Bis ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Bis ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Bis ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga. Taglos po nga masayang kwentuhan tamo ngayon po nga ugton bayo ke po ibye pa si bayo kaya kayo po nga bisita for today or any po rin kaya katamong shout out. Iba't niya po pa shout out ay ni kang Kath Marie. Hello po kano ang Ja Lombos, kang Lombos Gomez na Ja Lombos Gomez, kang RV Calma, Calma Clemente, Jaja Santos Vital. Ayan. Hello po kay kayo, Miss Maricat Marie. Hello din kang Precious Nugget Del Pilar. Good luck kano kaya kamiko. And to Miss ayan kang Nanay Divina Pedraya. Hello po kaya kayo. Kaya may yata yung akong kakaluguran na Maria Cristina Lapus na Malbeking kaya katang programa. O ini mo naman po, iba't naman po kang Rochelle Valderas. Good luck, Mix. Sabi na po na. Ayan, Jalong Boss Gomez, go Mix ka no. Mark Luis Esguera, good luck, Miko. Ma'am Maria Lourdes Masangkay, Trinidad Sampol. Nano po mo rin sample, magkantaya. Sige po, later, ne? Ako po, tatabili kayong pamanal, ayal benye po, magkantaya. Papagkantan kay Miko. Bisayat Bisa, magkantaya po na. Kay Alisa Sarmiento, good luck, Miko. Crystal May Rodriguez, ayan, puro lang supporters mo rin. Santos Stephen, go Kuya Miko, agyo mo yan. Basta kasusuko. Ay, talaga na rin kaya kang kapamilya. Mark Luis Esguera, hello, kaya kakapatad, kaya kang pamanalbe. Kaya katamong kakaluguran na maging bisita tamo Kenny, magaling painter, Harvey San Miguel. Siyempre, Stella Salingsing. Papa, shout out niya po yung Nicole Salingsing. At Yumi Santos, good luck kanumiko. Ini po yung pekaburi kong komento nga basa ko ngayon doon Iba't niya po kang Sir Billy San Juan. Si Atching Malagu pwede rin sa pageant. Diyos ko, pangarap na between ko po yan. Sir Billy, no? Pero, ay ni po, netwa na ako, makanyan man, buri kong idaki. Hindi po balo da, Sir Billy, para balo. May kapag-join ko pong metong. Binibining Escod. Talagang kaya na itang pang Maria Clara ya po yung gana akong inabayan. Ako pumagta ka. Makanini kong po talaga. Pero Maria Clara ya po yung kaya kayong Atching Malagu, pang binibining Escoda yan. Po. O sige po, at this point, muntataan naman po karetang kaya katamong question of the week. Kuya Zernan, ang ating question of the week na anong gagawan nyo ban kanita bulok ing mepiping imalan, lakwas inyang mamanuran. Or any po fabric conditioner plus aslam, yung re-recommend na po nga Lan RG Gutierrez. Lagi kaya pong naramnaman ng aslam ini po maslam kilikili kan taytang kakatang imana. Pero try kaya po Lotski Figueroa, kapipi sinulod ko na kabang mamaw nga fabric softener.
O ini po iba naman kang Miss Lea Frondozo. Babad mo pa kay nguran kesa kay maynip ka sabayan me. Tipid ka pa kay danong kay bat saka mo na pipian luglug. Idaw ni pakapigaan lalo na nung alakang dryer. Kay bat at saka mo na isable bakan ta agad pang langi arap making electric fan. Kasakit nga lang dryer nga na po ne. O ning kuryente naman kanita at chen kasakit yata. O ita daw ni plus vinegar ya po. O ini biyang dukot. Metong kanong dosena, siguro ita makasashay ne. In kaya pong lege kanu. Kitang kayang luluglog ay ne. Ini ibat naman po ini kang baysa nagrasita. Kaibat na po may sabon kay washing machine, spin meng bagya para luglugan meng imalan ala ng bula. Dakal pong salamat kaya kayo pong mag-share tips ba kanita panahon na baling naman po yung panahon tamo kauran tana kailangan tamo po yan bang emulok in kaya katamo nga imalan ne po. Ayan. Kareta po magpa-shoutout pa. Andy Torres, hello. Kareta po niya babasa later po ne. Lawan kayong pasibayo o kasi ini kaya katapong bisita po tarugwa. Menikal ne kakapanay-nay kay ning atchi ng anang kadaldal niya. Miko, anang karugong karakala supporters ngayon Aldo. Balikan kitang kaya kang pamag-audition. Aside kita nga question and answer portion, atin bang pagtalent na kayo ba? Pagrampada kayo ba? Kay po, pagrampada kami pong kay all black and swimwear. I believe metong kang TikToker. You have your own followers. You have more than 1 million likes ne. Baluda rin kaya kang followers na mag-pageant ka. Alida po. May biglala po kasi yan yung may kabiyak king national pageant king Misters of Filipinas. May mag-chat langan po kay Messenger ko. May bigla ko rin na ikit rin kay social media na kinalat yung video ko na may kabiyak king Misters of Filipinas. Wow, naman mo na. Talagang loyal na rin kaya kang followers ne. Anyang audition ay ita. Iniikit mo la. Ikit mo la rin ang kasabayan mo siguro. Kayan mo ba nung ikang peka anak ka rin? Kasi 18 ka pa mo ya. Opo, iyak pong pinaka-anak. Anya pong screening ko, ako po na expect na milog ko. At saka ako rin po mag-expect na milog ko na ketang screening ita. Kasi po, dakal kaming mag-screening. On that day, abalo mo na may kay ka, may yabi ka? Kay po. Bigla na lang mo pong minawos. Abang daramdaman na pong mako na may tanggap ko, congratulations Ada. Tapos ito may maglundag na kay na may tanggap ko. Balo mo, that is my next question. Kasi nung sanay ka kayong pageant, potang sinabi dang may kalog ka kayong audition. Rengaliwa kanta, mag-expect na lang yan. Lalo na rin ang title holders na. Pero nung first time mo, balang itong in-imagine ko kaya kasi you are very young, first time mo. Ante mano ay kaya kutang ko sana pin kaya kami maglukso. O ningoy ta na pa sabi na kaya katao na metong ka rin kaya nga gagawa ni gewa itang may maglukso. May bugto pa ping gumaga po kanito. Kasi po first time ko po tas ako expect na milog ko ka rin kay kitang screening kay Misters of Filipinas. Kay Misters of Filipinas ne, atin bang titles at stake or ita mo talagang Mr. Filipinas? Kay po, 5 title. Nanula mo rin. Man of the Globe and Star Hunt and Man of the World and kay Mr. International at saka kay Fitness. Ay pangadimi metong ka makamanikwa ka karetang 5 titles sa balo ko aliwa mo ikang Kapampangan. You are 3 kayo ba nung gusto ko at lula po na ating kami yata from Mabalacat City na may kalob mo naman anya limala pong titulo reta pangadita mo na balang metong ka rin kaya katamo kabale na manikwala karetang titles areta makanano mo ngayon makanano kang magsadya nanula rin gagawan mo para competition. Dapat at yung oras yung pamag kay gym para kay pong kayong katawan at saka po rin kay
inuman para mo kay sumanting kakatawan at saka balat. Ita mo po. Buwan niya kailangan. O itang kaya kang kaya. Kasi balo ko ka rin pageant ka rin kaya babay na ne. Balo ko mag-practice la pa rin pamanyagot. Kay po, kay po, i-direct garing mag-coach ka na ako about kay question and answer. Wow, itay kasi nga metong mo naman kareng lalawan na talaga kareng pageant inya masanting po itang very confident ka rin. Kasi ating kung ayal Ben, kangkay Paulo Ballesteros, mag-pageant ka rin I forgot that. Die Beautiful. Nga na ka rin na kasi mag-pageant ya. Kapag biyasa kang makibat, nung yung sagot mo hanggang masanting pero balo meng dineliver, maniwala la kaya ka. Unlike kitang malabuing pakibat mo, may nga utal ka may balong dineliver, alay nung masyadong impact. Pero kaya kayo, ni-remind na kayo ba na kailangan English ang i-practice nyo? Kaya po, nung makaintindi ka pong English tapos sagutan mo po pong kay Tagalog, pwede naman po. Kasi po, purong Tagalog ya po yung kay title ning ka Misters of Pilipinas. O rin po na kabalen rin kaya beta mo po, tutuyo po masantingin kaya katang bisita ngayon nga doon. Yan naman po rin kaya beta mo kayo niya. Ay na, sisilip la, maki-wave la. Later, mga kapatad, Kara, Liana, di nanda kayong chance na magpa-picture kang kaya katamong bisita ngayon nga doon. Tamong balo, akwa na lang yung titulo, tapos mag-compete ya kay international. Puta kayo i-post tayo kanta, bala mo feeling close, wakanya na ako mapag-save ko, karetang letrato, kare nga celebrities, puta kayo papalwal ko la tunggal-tunggal, itang makanta. Tamo mo feeling close na talagang kaya betaya kay nga CLTV 36. So ating kayong activities kanyan, retang kausan ng preliminaries before the competition. Kay po, September 1 to 3, 4 sa Boracay. Then 7, 8, 9, 10, 11, Cebu City yung festival costume, doon po gagawin. Wow. September 17 niya ba? Kaya kayong mismong coronation night? September 17. 17. So, ba affected? Kaya kang pa mag-aral kayong schedule? Actually po wala pa pong klase, open class ngayon po. Kasi po, September 17 kay pageant, then September 18 klase. September 18? So, isipan nyo na, may puyat kang bengi, lakwas na pag may nikwa kang title. Kami patutut mo, kinabukasan, klase mo na. Pero kasantingita, lungog ka kayong eskwela na, sulod mo na sulod mo yung cash mo na datang ka. Ma'am, pasensya na kayo, pumelate ko po kasi pumenuli ko pong title, ano yung kabayat mo na. Mag-aral niya po imiko kay nga City College of San Fernando. Awas na kaya kayo, di ba, Aslag? Wow. Kanya balo ko rin mag-aral kay nga City College, ano pong kabyasnan kasi awasan na kayo rin pong scholar na ning syudad. Pero buri kong balo mo naman amiko, magbiyasa kang mag-drawing, puta kaya may business management ka, mamasakit itang bala mo itang transition kay itang architecture course aburi mo puta kay mag-business. Kaya naman po, ali naman po kasi po ngayon panahon kasi ngayon kailangan tamong i-balance itang budget keng pambyabyatam. So itay metong kareng kay kaya kayong talagang pag sumikapan na abalo kaya kayong pamag-aral. And it's good to know na talagang pag legeme metong abage kaya tanggagawan mo kay kasalukuyan talagang mag-excel ka. Hello, shout out kang Gian and JM na nung magparamdam kayo ken kapatadi niya buri yung shout out ako magagana ka akong bala i-gludot kay po ta kay opisina kaya katamong bisita na Maldea naman po kaya kanakakaluguran in kanakong schoolmate in elementary Crisel Galang. Hello, good luck boy agpangkang Josel DC Asuncion. Malbea naman po Kapitan Rizal Lumbang ning Kupang Arayat. Hello kang Del Texon Martiliana. Malbe po kaya katamo. Shout out kanu ng Del Texon Martiliana. Hello Del, thank you for watching. Oy ni
Meki kunik kaya naman, ining kaya betamong Justin Dizon. Kawangis ke, kawangis ke, bala mo may kapatad kami ne. O kaya be Justin, kutangan mo ko, may kapatad kami ne, kutangan mo ko. Kung po pwedeng maglaram on air. Pero kami gagana ka. Justin, kaluburan da kanya para ka na ako. Kalalawot asanting kang Miko ne. Kaya katangan pong pamagbalik. Retang mantun sample, magkantata mo po, kaya be Miko, abangan niya po yan. Kayo po maglipat, ne? Antabayanan niya, yung nanupatan. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Rugong kasaya din nga kaya beta mong malben, kaya katamong live, magpa-shoutout Albert Pacheco, hello po ko yung Albert. Junior Castro, kilala na kaya ta, hello boy yan, Malbeyo, kaya katamong Jenny, paka Jaydan kapatad, Jenny Jenny Palabasan, Malbeyo. Maka-proud naman, Miko Santos, ang galing nga ng... kay balong ba? Pasensya na kapat. Kay balong basan, pi bala, baligtad ming lagyong. Basta't bakit kay pota na metong kakareng mag-good luck kaya. Anti mo naman, Anjo Del Rosario, Mik, kagaling mo naman. Nga hindi kaya talagang may kipeki bata na ako nga kaya beng Justin, kulang kong modilo, Babulayan mo sabihan ko kang Gabdilwana kang Laganas baka nita pwede tayo kay Misters of Filipinas. Balo na nung year ka malyarin pag-isipan tayo, alam mo yung tayong preparasyon Ano pong kabilising oras at yuta na po kayo tawling dake ning kaya katamong programang nanupatan balok paninayan nyo itang kaya katamong Amano for today. Ang kaya katamong Amano for today, lakad, Emma, crab walk. Ano pong panintindida kaya Kenny, rin kaya katamong kabalan. Anyang anak ko sasalikong pandesal, makisiksikan pasay, lakad emay ta. Makisiksikan niya kanong pasay, lakad emay ta, pero potang may kasalina ako na pwedeng lakad ema. Mga pitpit ladeng pandesal, dapat lakad kobong, payatras naman nga ng Galen. Tanda kala salamat, Gail, Galen. Jofran, mabilis lakad, anting malasing, pa-side-side pa. Nga na po, Oreta po rin kaya katamong kabalen ating experience kaya amanuan tamong lakad Emma. Bayo kaya po ibiye kaya kayo bang magkanta kaya katamong bisita makanano da kang suportan kaya din kaya katamong kabalen natin bang kailangan dang mag-vote or nano or nung bisa lang man niya update ka rin nano laretang kaya kang social media accounts. Kaya pag-i-follow na mo po kayong TikTok and IG.
Miko_Santos. Ita mo po. Awa, bakan ta akit dala reta nga reta kaya kang i-post mag-post ka tungkol ka rin kaya kang journey ne kay Opo. nga pageant tay ta bakan ta rugo kakit tamo. Ikai po imiko wari nga na metong po kanu ka rin talento na ing pamagakanta. Kaya beya po ketang kaya katamo nga CLTV 36 benefit concert ne para po kareng delivery riders kanya po nga Sabado yan meto niya po kare nga magkanta nya ayan po masanting nga lalaki makiabeya naman po karetang activities na makasaw po kay community. Nano kapatad ready na kang magkanta? Opo, ready na po. Ready. Oh sige, ako kay kung background mo, makikisoso ne, makarine naman po tarong mga kay ko kay ni. Inya, abe? Are you ready? Yes, okay. O hindi na, magkanta ta po. Kanta niya po, usually kanta niya po nga Miss Ara muna ini. Ngayon po, lawan tayo po yung version ng Miko Santos. Makapiling ka, ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. Medyo kaluguran ka, kaluguran sobra-sobra, kasarada ring mata, pantunan ka. Lawenda ka ang king mate ko, huling ika'y nulugod ka ko. Lawenda ka, o Diyo, hanggang ating kapang tao. Oh, wala tayong palakpak. Yes. Balang meditin ko, Kuya Zornan. Tayo meron ko inumpisa na hanggang kay... iningkutan ko kaya kayo. Buriyeng umpisane. Kasi makabitin ka patad, okay mo rugo kaya kanong manibat kayo umpisa. Di naman na kayo Sige magsako. po, sige. Bakanta po kayo nga magkanta mo ne. Baloy na po, lagi ko nga mamita po nga kantang Kapampangan. Ngayon naman po, live tamo. Maanya makatula. Sana pagbigyan mo kami na. Opo, sige po. Pagbigyan tayo na po. Tayo na paninayan itang pageant po tayo rugo akit mag-perform. Kenny po, kaya nga nanu pata, akit tayo na magkanta. Buuan mo na. Sige, awin na. Tinatanong kung mahal kita at bakit nagkahiwalay. Sa puso ko'y di matanggap pagka mahal kita. Ako'y nananalangin na makapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. O Diyo, kaluguran ka, kaluguran sobra-sobra, kasarada ring mata, pantunan ka. Nawenda kang aking mate kung huling ika'y lulugod ka kung lawenda ka, o Diyo, hanggang ating kapang tao. Pag naaalala ang kahapon kay saya, muli-muli bumabalik ang tamis ng pagsinta. Ako'y nananalangin na makapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. O Diyo, kaluguran ka, kaluguran sobra-sobra,
sobra kasarada ring mata pantunan da ka lawin da ka king matepu uli ikay lulugod ka lawin da ka o Diyo hanggang ating kapantao nais ko lang isuko ang iyong pagmamahal ako'y lalaki lamang marunong magmahal kapag naaalala ang kahapon kay saya muli-muling bumabalik ang tamis ng pagsinta ako'y nananalangin na makapiling ka ang ibig kong sabihin lahat ay gagawin ko Ojo kaluguran na ka kaluguran sobra-sobra kasarada ring mata pantunan da ka lawin da ka naging mateku uli ikay lulugod ka lawin da ka o Diyo hanggang ating kapatao Oh, ikip yun. Pagaling na pong magkanta. Pero nanong kaya katamong benefit concert, nanula mo rin kanta. Kay po, You Raised Me Up When I Met You and Until I Found You. So, ita pong kanta ng araw muna nga ito. Bala mo po, sinurpresa mi nga mo ikayin Miko, bigla niya sinabi kayo, alay pong practice, nandin pa po bayo sumalang, sabi ko kaya, magkanta ka ne, kantang Kapampangan, pantumingin o Diyo kaluguran da ka, marugwa, practice ng anak, pero ikita mo, kasanting na pong magkanta, at maka-enjoy ne, rin kaya katamong fans kayong gilid-gilid, balo ko na yung kaya kayong panamdaman, king kasalungsungan ne. Kabalan muli kong pong pabalo na yung CLTV 36 na. Ating nga pong Saup, Talakad, Kaybat, ning Albog. Ito nga pong benefit concert, uniting for community relief and support. Kanya pong kanya pong Sabado, alas 4 na pong ning gat panapon. Misopan po kaya na kakita naman po rin kaya katamo pong food delivery riders. Baluta naman po, uli na po may manura na halos adwang Domingo na, ela puro gumaya kapag pangabiyayan. Then kaya katamo pong delivery riders. Inya po ilang aisip tamong Kabalen, ini po ne, bayo tamo po mayari, gambulan tayo pa mo po, kaya katamong amano si Swan. Dagdagan tala ding amano, kaya kayong gagamitan. Kaya katamong Kapampangan, word of the day, pinanari. O yan, rainbow. Yan pong pingawasan tamo, rainbow, bahagari ina Tagalog. Inya po, sige, kaybat potang minuran. May nakita mo pong rainbow. Uli nga tampo Pampanga at netong tampong Kapampangan. Yung sabihan tamo, o ito, ating pinanari. Ne? Baka nita po agagambol tayo, yung kaya katamong amanong si Swan. Ay, ngayon nila rugo, karakalda rin kaya katamong pa shout out, mama niya tang, ne? Malbeya po, yung kaya katamong kakaluguran an, Batu Arca. Catherine Labayen, papa shout out na la po, at akita mo po kayo nini, akita laretang magpa-shout out. Hello po kang Michelle Calio Lagrimas, Malbeya. Ay niya, tingnan pa-shout out. Catherine Labayan, padalan mo ng friend request si Mrs. Mati Dubal. Tutulungan kanya nga na po ne. At oren, ayan, akita la po rin may magkomento, Malbeya naman po, General Parungaw. Anjo Rosario, galing na ning anak mo niya na po. In-address ng Anjo del Rosario, Inald Santos na, may tatangkip. Nald Santos, kagaling na ning kaya kang anak.
kagaling na po talaga niya. Igataan pong kabalen, rin kalupa na pong mix niya. Isuportahan tala po bang kanita pangaditala niya minsan nalat nung wala man elak tamo kami man rugo makaboto kaya ka ingabiyan ni kaya ka kapatad itang pangadida ka na makapaguli ka title at lakwas siya pa pong mitas ing lagyo na ning kaya katamo lalawigang Kapampangan ing Labuad Kapampangan at deng Balang Kapampangan dadalano po lagyo and sana po suportahan tayo po ing kabalen tamo. Once again, thank you. Miko po tati kaburin pasalamatan. Salamat ngan po ring suporta keng Kaiko, keng pageant and my journey. Ita mo po. Okay po. Mayari niya po, ing netong oras tamong pamitalamita ngayon Aldo. Nano pa ta, abayan niyo ko pong pasibayo bukas niya po. Aldo na po ning Webis. Ako po, kaya kayong atsing malago. Diyan na lumbang parungaw, ating pusong makabalan. Pampanga, Pampanga, at